Hey, what's up mga ka-real talk, mga ka-OFW? Good news. Napansin nyo, nasa labas ako. Nagpunta ako sa Jerir bookstore located dito sa Jeddah. And somewhere else, alam ko maraming branches dito sa Saudi Arabia ng Jerir bookstore. At tiningnan ko magkano nga ba ang presyo ng mga iPhone 11. Actually, meron ako dong tatlong tiningnan. Yun yung iPhone 11 Pro Max at iPhone 11 Pro at yung iPhone 11 lang. So ngayon pag-uusapan natin ang kaibahan ng mga presyo ng bawat isang iPhone, no? At dapat nga bang bumili ang isang OFW ng isang iPhone 11 kung ito ay talagang kailangan niya, no? So in this video, mabilisan lang to, really real talk lang to. And kung gusto mong bumili ng iPhone, it's all up to you. Base sa mga sasabihin ko mga presyo na nakita ko sa mismong Jerir. Actually, I didn't take a footage, no, sa Jerir kasi sobrang dami ng tao. And today it's Friday. So maraming mga local kasi doon na ayoko naman mag-take ng video, baka mamaya tayo ay makasuhan, no. So una, ang iPhone 11 Pro Max na mayroong 512GB ay nagkakahalaga siya ng 6,299. Okay, meron din dito na iPhone 11 Pro Max na mayroong 256GB na halagang 5,399. Real po ito, ha. At ang iPhone 11 Pro Max 64GB na may halagang 4,799 Saudi Riyal. So mantakin nyo, guys. Kayo na po ang bahalang mag-calculate kung magkano ang presyo nito sa Pilipinas according sa Saudi Arabian currency, no? So yung iPhone 11 Pro na mayroong 512GB, nagkakahalaga po siya ng 5,899 Saudi Riyal. At yung iPhone 11 Pro 256GB ay may halagang 4,999 Riyals. At yung iPhone 11 64GB na may halagang 4,299. So mantakin nyo, guys, no, mga kababayan nating mahilig sa iPhone, mahilig sa Apple gadgets. Ang laki po ng presyo, no, ang mamahal nito. So tingnan natin kung magkano nga ba ang iPhone 11 lang, no. iPhone 11 na may gigabyte 256GB, meron siyang halagang 3,699. Come on, man, napakamahal nito. And iPhone 11 na may gigabyte 128, halagang 3,249. At yung iPhone 11 64GB na may halaga siyang 2,999. So overall 3,000 na rin yun. So napakamamahal po ng mga iPhone dito sa Saudi Arabia, especially nowadays. Napakabago nito, patok na patok to sa masa. At marami kayong nakita sa ng mga videos na patungkol sa mga iPhone 11, mga specification and mga ano yung mga meron doon na wala sa ibang iPhone. So this video, gusto ko lang i-share sa inyo kung magkano nga ba ang mga presyo ng mga iPhone 11 Pro Max, Pro at yung iPhone 11 lang. So I hope nakatulong tayo sa mga kababayan nating na mahilig sa iPhone, na mahilig mangolekta ng mga Apple gadgets, na alam ko naman kapaki-pakinabang ang mga gadgets ito. Really, it's helped a lot of people, especially at this moment, no. Napaka high-tech na po ng technology. So ano man po ang mga ginagamit nating iPhone at cellphone or gadgets, no, as long as hindi pa naman siya nasisira o hindi pa naman siya kailangan palitan, ang payo ko sa mga OFW, huwag po tayo masilaw sa mga ganitong klase ng gadget na malalaki yung presyo tapos ang kinikita lang natin kakarampot. So taste muna tayo sa mga ganitong pagkakataon na talagang hindi pa natin afford bumili ng mga ganong klaseng kamamahal ng iPhone, no? At what matter most for all of the OFW around the world, hindi lang dito sa Saudi Arabia, guys, na kaya tayo nagpunta rito, hindi para sa mga gadget na bibili natin o makikita natin along the way, mga upgrade gadgets na alam mong masisilaw tayo, no. What matter most is that yung kumikita tayo ng pera na at least makakaipon tayo
kahit papaano. At kung may sapat ka na iipon, then saka ka bumili ng mga ganitong mamahaling gadget gaya ng iPhone 11, no? And in my side, I'm not saying na huwag kayo bumili ng mga ganitong mamahaling gadget. I'm saying that isipin nyo muna, meron ba kayong ipon bago kayo bumili ng iPhone? So, yun lang po. At I hope it helps you a lot, no? Magkano yung presyo ng mga ganitong iPhone. And I want to see you on my next video. And if bago ka sa YouTube channel ko, please subscribe on my YouTube channel. And I'm giving tips about OFW around the world, OFW sa Saudi Arabia, mga YouTube tips, mga bagay na dapat mo malaman, mga balita sa Pilipinas and even sa abroad. Sinasabi natin dito sa channel na to. And I hope to see you again on my next vlog. Peace.